Sa isang malawak na ilog dito sa Cagayan, may nakatirang isang endangered species. Tinatawag siyang Asian giant softshell turtle or yung Cantors. Bihira itong makita sa wild, ano? Pero kadalasan nakikita na siya doon sa pangangalaga ng mga tao na nakahuli sa kanya. Minsan kasi nahuli sila sa bingwit o kaya sa lambat. Sa pagkakataong ito, susuriin ko ang dalawang pagong na aksidenteng nahuli sa bingwit. Itong taon lang na ito, meron akong tinanggalan na hook na Asian giant softshell turtle or Cantors. Ang Asian giant softshell turtle ay isang freshwater turtle na native sa Southeast Asia tulad ng Pilipinas. Ito ay isa sa pinakamalaking freshwater turtle species sa mundo. Pero endangered species o nanganganib na itong maubos sa wild. Itong pinunta namin sa Cagayan, dun sa rescue center, meron dalawang Cantors giant softshell turtle na naka-turnover dun. Hi, good afternoon, Sir Pablo. Ano yung mga interesting cases po natin dito? Meron po ba tayong mga gagamutin? Meron ba tayong kailang i-release? Siguro ang pinaka the best po siguro na tignan natin ngayon is yung for release tomorrow na yung Asian giant softshell natin na dalawang. Ang laki na nito, pero balita ko itong mga Cantors giant softshell halos ganito kalaking ng batya ang ninalaki. Cantors na ito, wow, bigat niya siguro na sa mga 4 kilos to, ano? Oops, kita niyo. Grabe, ha, nagsasnap din siya. This is a male, definitely a male. Kita niyo yung tail niya, oh. Ang haba. Tapos meron na siya mga sores kasi mababa yung kanyang planggana. Tapos sa bigat niya, kaya nagkaroon na siya ng sores. Bago namin i-release ito, minabuti naming eksaminin. Baka mamaya may mga kawil pa ito na naka-lodge dun sa kanyang lalamunan. Ito yung aking endoscope. Ito ang aking gagamitin para silipin yung loob ng bibig niya. Sa lakas ng kagat niya, pwedeng masira ang gamit kong endoscope. Pero magandang sinyalis ito na malakas ang katawan ng Cantor. Oh, delikado yung aking gamit dito. Clear. So, wala kami makitang foreign body, which is good. So, this one is ready for release. Bigyan ko lang ng mga gamot para dun sa kanya mga minor infections. Okay. Tapos, meron ding maliit. I think this is the smallest that I've seen. Nangangulaga na they're still breeding. So this is a good sign na meron pa rin sila dito. So this one is a female, so we have a pair. Clear. So ayos. Wala siyang foreign body, walang nylon, wala akong nakitang hook. Mukhang good for release itong mga Cantorize natin, ha? Binigyan ko rin ng bitamina ang ating mga pasyente. Just before i-release namin itong Asian giant softshell turtle, may nag-turnover ng Chinese softshell turtle. Kaya nagkaroon kami ng pagkakataon, ma-differentiate talaga yung dalawa. Isang mangisda ang aksidenteng nakahuli ng Chinese softshell turtle, si Jaime. Morning, Kuya Hai. Ano pong dala nyo? Yung nakuha kong pag-ong tawag namin. Ilang uri po yan? Dalawa, sir. Itong isang uri ng pag-ong na nahuli nyo, itong Chinese softshell turtle, ito pwede nyong hulihin. At huwag nyo nang ibabalik sa ilog kasi ito yung tinatawag na invasive.
Nakakita na ba kayong ganyang kalaking pagong? Hindi pa, sir. Yan, eh nakikita sa Cagayan River. So unang tingin, akala nyo magkapareho. Sa ulo pa lang, matulis na yung ulo nitong Chinese softshell turtle. Tapos yung ulo ng Cantorize is broad. Broad yung nguso niya. Pero they're both aggressive. Huh? Parehong ngagat. That's because of their defense. Gaya ng Cantor, sa Cagayan River rin nakuha ang Chinese softshell turtle. Pero di gaya ng Cantor, ang Chinese softshell tinuturing na peste sa Pilipinas. Delikado kasi kung nagpaparami rin sa Cagayan River ang mga Chinese softshell dahil maaaring kainin ng Chinese softshell ang mga Cantor na endangered na. Pwede rin nitong kainin ang mga native na isda sa Cagayan River tulad ng lodong at biya. We thought na mahirapan siya pero na-identify niya kagad yung difference ng dalawa. Pero, you know, this has to be a continuous information education campaign para mas maging ligtas ang mga giant soft-shelled turtle. Pagkatapos makumpara ang pagkakaiba ng dalawang species, didiretso na kami sa release site ng Cantor species at mananatili naman sa rescue center ang Chinese softshell turtle. The moment of truth, it was always our frustration that every time nakakagamot kami ng Cantors, never kami nakapag-release dahil iniiwan namin dun sa rescue center and hindi namin nadodocument. But this time, we are aware they are naturally found. At nung pag-release namin, inaasahan ko talagang mabilis silang mawawala doon sa kanilang natural na tahanan. Yung pinuntahan namin, it's like a wetland and then connecting to the lake. Although, mas kilala ang mga giant softshell turtle na naniniran sa Cagayan River. Kaso, because of the dredging activity, parang hindi safe para sa kanila doon. Pwedeng maka-apekto sa kanilang breeding, pwedeng maka-apekto sa kanilang paghahanap ng pagkain. Kasama ang mga taga-DNR, handa nang i-release ang mga Cantor. Ito yung ano, no? Ito yung pinaka-start na pag-re-release natin itong Cantor's Giant Softshell Turtle. Wow, this is going to be historical. First time I've always wanted to witness the release. Kasabay ng mga giant soft-shelled turtle na ito ay may mga Asian box turtle. Siguro siya muna yung i-release natin, then ito yung pinaka-highlight natin. Dito? Idagdag mo na lang dyan na, ha? Okay. Yee-hee! Tarag mo na lang dyan. Wow, tuwan-tuwa. Yes. Isa pa lang yan sa mga rinirelease natin and you see how fast they go into the, ayan o, kita mo, bumubula o. It means it's digging into the mud. That is why they're very hard to find in the wild kasi gusto nilang lumalim, ano, kaya ganun yung structure nila. Parang yung nararamdaman kong nakawala siya, pati yung mga taga-DNR na nakita namin, parang na-shock lang kami na isang ganun lang, isang iglap, eh nawala na sila. Naging tagumpay kami dahil na-identify namin yung difference ng dalawa. Pangalawa is na-release namin siya at nagamot namin itong mga Asian giant softshell turtle, which is very, very little do we know about this species of turtles. Pag hindi po kayo sigurado, pagbigay alam sa mga otoridad tulad ng DNR para hindi na natin ma-release ulit yung mga invasive species. To some, it's still difficult to find out the difference. Nandiyan naman parati yung mapagtatanungan kung ito ba'y dapat pakawalan o dapat wag nang pakawalan. Pinaka-critical talaga yung pag-release sa kanila, no? You know, it's always our problem, it's always our sentiment
Whenever a wildlife is caught in its natural habitat, it's always difficult to bring them back to where they were caught. Thank you mga kapuso for watching this video. If you like this video, subscribe to GMA Public Affairs official YouTube channel. And don't forget to click the button below.